Hello, ako nga pala si Versiet guys. Ngayon quick tutorial tayo paano gamitin tong si Gloo. Okay, so no CD muna natin yan. Easy AI lang. Naglagay na tayo dito ng mga layla para alam na natin kung anong gagawin. Okay, okay po. Doon tayo sa passive niya. Sobrang basic lang ng passive niya. Passive niya, mentras may sticky stock or for example, nag-skill ka tapos may ganyan. Pabagal yung movement speed and at the same time yung basic attack na mai-receive mo galing from them, tama ba? Or yung damage na ma-receive mo from them is mababawasan din. Okay, so basta may sticky stock. And then guys, so yung first skill niya ganyan. So yung first skill niya may sabog yan. Okay, pag sumabog yan may stun or may immobilize effect yan. Okay, kung mapapansin ulit natin. Ayan, sasabog yan. Pag sumabog yan, boom. Okay, and then magiging burst yun. Okay, mapapansin nyo yung second skill kanina. Yung second skill naman dito is ganyan guys. So gawin yung second skill dito natin. So ayan, so may ganong effect siya. So immobilize din for 0.5 seconds. So sobrang lupit nun guys. So if this skill hits a glue will charge over to it. So yung ganong tingnan na, for example ganyan, ayan yung ulti niya. So nag-ulti naman tayo ganyan. So masasaniban mo yung kalaban mo. Okay, and then pwede kang humiwalay din at the same time. Hindi ko gets yung second skill na sinasabi na glue will charge over to it if the skill hits a glue, kasi siya na mismo si glue. Maybe I don't know, baka sa classic ganun. So comment down below kung alam niyo kung paano. Ulitin natin yung ulti. Okay, ulitin natin yung ultimate. Okay, ulitin natin yung ultimate niya. So yung ultimate niya guys is ganyan. Okay, so magmo-morph siya. And then kapag full stack, may pag full stack, may indication ng full stack. Pag full stack masasaniban, makapag basic attack ka. Okay, makapag basic attack ka dito. And then makapag first skill ka, makapag second skill ka, and then ayan. So ayan guys, syempre sobrang ano yan, sobrang toxic yan kapag yung core yung tinamaan. Ayun. Okay, yun pala yung glue. Okay, ulit natin. So kapag pala may ganyan guys, pwede kang mag-dash in doon. Okay. Ganun pala. So ganun guys yung sinasabi kanina na glue. For example, may nagtanim ka dyan. Boom, makakapag-dash in ka and then bang. Okay, sobrang umpol and then sobrang lakas ng damage. Okay, then bang. So ayan guys, hanggang sa muli ako si Versi. Sana nagustuhan nyo yung video. Medyo nakakalito gamitin, okay, pero sobrang useful nito and sobrang toxic nito, no, kapag nakahuli ng core. Okay, so ayan guys, hanggang sa muli ako si Versi. Like, comment, subscribe.